Samantala, kinakailangang malaman po ng bawat Pilipino ang mga inisyatibo po ng pamahalaan sa usaping pangkapayapaan. Ito ang naging sentro po ng isinagawang Ilocos Region Media Orientation na pinangalahan ng Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity o yung IPAPRU. Katuwang po ang Philippine Communications Office or PCO at Philippine Information Agency sa Lingayen kahapon na tinalakay ang mas pinaigting na kampanya patungong kapayapaan sa buong Ilocos Region sa kabila ng pagiging insurgency-free o pagiging malaya sa anumang karahasan o kaguluhan ng mga rebelde. Binigyang diin sa talakayan ng bawat gampanin ng mga ahensya at mga lokal na pamahalaan at mga media upang matutukan at maiparating sa sambayanan ang inisyatibo ng gobyerno sa pagpapalaganap ng kapayapaan. Saklaw nito ang pagtataguyod ng Local Peace Engagement and Transformation Program sa ilalim ng Executive Order 17 na Ending Communist Armed Conflict na kung saan binibigyang kahalagahan ang gampaning partikular ng mga LGUs dahil nagsisilbing frontliners ang mga ito. Ibinahagi ni na PIA Deputy Director General for Knowledge Management and Strategic Communications Elmer Messina at Project Development Officer 5 ng Northern Luzon Area Management Unit Manager Adonis Bringas ang mga kaalaman ukol sa mga advokasya ng ahensya at mga programang inilaan ng gobyerno upang maipaalam sa mga tao, lalo na ang mga kabilang sa gida na nakaalalay ang gobyerno para sa mga ito. Samantala, bilang itinuturing na fourth state ng gobyerno, ang media ay nasa naman po ng ahensya na makikipag-ugnayan at makikipagtulungan upang magtuloy-tuloy na ang namakamit ang tinatrabahong peace process. IFM News. IFM News. IFM News.